it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. Pabili na kami ng SD card. Finally. Mahal lang, pero sige na lang. So, have to change my kwarto for another bank. Tas nasad sa ulan. Hala, wait lang. Asa tong payo na. Demo payo. Ano pa natin? Ano? Very good. Ano nung nagalitak sa ako? Isa lang pwede. Ay, hindi pwede. Oh, pang-top. Hindi, lagi ka isa-isa man ito. Sige, hati man ito ni Papa. Hindi ko tag-half. Ano ito siya? 6K, 3K each ang card. Wala na akong dala akong card. Ay, dala sa phone. Nasa phone. Wala mong phone ba yun? Sabok, tabi. Ay, pudno. Ulan-ulan. Kabalong na ami. Di dapat adjust dapat mo. Kabalong dagan na kami dala sa mukabot. Apil-apil pang ano. Papi-off sa aircon. Ayan! Tudyoga pa ba si nag-ulan? Dari mo dito nagbagtas kagabi, iba. Gituyok mo natin yung digto. Tama na. Dire natatanga na. Dari? Dire sa ka. Asa man? Dari tayo. Ikaw na. Ay! Gaya. Alam, wala mo ko yung time para magbugunit, ana. Buang maday ka. Dito da. Ako likod. Nakaoy. Annyeong! Renchana nag-ulan. Oh my God. Diri pod good ang snowdrop. Awa be. Sa ito na movie itong nag-wait sa dali. Like, asa man ito? Unsa na movie? Ay, kato naaslay igsuon. Katago igsuon. Ito nag-ayos og kotse. Shit. Good, nice. Tuyo ko na to. Mga ignorante po kami. It's so green. We're here at Yonsei University. Sabi kang stila dito. Sunday. May ano ba? Like, full scholarship sila. For Still, international. isod gyapon kayo mag-avail ana sis. Pagkaon sa ta. Hindi ko ka-picture ha. Di ka ka-picture? Naka-picture ka ganito? Yan na lang. Again, 1, 2, 3, go. Yep. Annyeong. So, we can go home now and eat. Annyeong! Mga onami. Oh my God, Nagpag. Ay, nako.
Non-stop pa man. Where's the bus station? Ito, sis. Bigyan ako. Nga. Dami lang puksok ay. Lawa. Chicken. Walang alam nga dito. So, saan siya kung chicken? Kaya mo na kung dito. Ano kung plastic? Baso mo din. What is this? What is that? Lemonade. Lemonade na sparkling. Yep. Uy! Facebook na. Open, karaoke. Gusto ka mag-karaoke pa? Last piece. Last piece. Wala Pinoy kay Korean ka na rin. Sis, gibilin na tani mo, pero natay tatak Pilipino. Kana, may bigyan ako na. Video wali. Hello. Time check. It's almost 5 a.m. 4:30. And going inside is very kalat. Ano nga password? 1, 2. Ay, matuog na ta. Wala na, pila sa vlog. Kakalat. Meron. Kaya na mo ba sa chicken kasi nakas mo na may Ay, pag-on. More on parat? Ha? More on parat sila. Mas lamig gabi. Sabi ano ba dito sa tika pero gutom lang tato. Gutom mo kung tulong. Wait lang. Tawag mo lang. Kami ini kung cheddar. Hexagol. Nagtama. I swear. Lamig na kami sa ulo lang. Hanggang kung tinagpan-girl sa likod. Oh my God. Gabit, ano pala mas lamig? Ano ba? With potato. Thank you. Kamida. So, we're
we were staying at Mama's and Papa's guest house in Hongdae. This was our room. Bit messy still. Kaya late kami naka-check out. Hello. We have 2 bathrooms, one and the other one there. It's pretty nice. Kachang. And then, pag late na kayo umuwi, dito kayo sa stairs. And there's an elevator, washing machine, and then apple over there. So look, this is like the hallway. It's so pretty. Very aesthetic. So another room, good for 2. Another room, good for 2. And then to the right side, there's the kitchen. Yep, so this is the 3rd floor of the guest house. Meron pang 5th and 4th floor, pero wala ako access sa 4th. Sa 5th, I just went up there because it's like the lobby area of the guest house. So yeah, bye! If we're together